Kamakailan lang ng mapabalitang ilang alagang hayop sa kasiguran Aurora ang pinaslang. Ang natagpo ang patay na baboy ay eh, wala na raw laman loob. Paniwala ng ilan, isang aso raw ang gumawa nito. At kung totoo, ano naman kaya magiging pananagutan ng may-ari ng aso? Pwede ba siyang kasuhan at ni Gabi? yung may-ari ng aso, syempre. <laughs> of course, of course. Hindi, yung Hindi aso, aso. di ba? Parang kanina lang may balita, yung unggoy naman, naka nanakit ng bata parang i I think same principle ano ah, kung sino may ari okay, nung of course. kung sino may pet dun na lang mukhang alam mo nang... <laughs> no, go ahead go ahead of course yung may ari ng aso mm. o yung unggoy o kahit na anumang hayop mag maaaring magkaroon ng liability for damages at ito nga ay dahil sa isang specific na provision ng batas ang Article 2183 ng ating Kodigo Sibil na nagsasabi na yung may-ari or yung may mm. possession ng animal or yung gumagamit sa hayop ay responsible para sa danyos nito kahit na ito ay nakatakas pa owner wala so Ayun nga. either the owner or mm. the one in possession of the animal. paano pag animal? nagkataon daw na aksidente lang na nakawala yung nalingat yung alaga nila well wala namang ano yon ano wala pang kaso yon ayon mm. sa isang banyag na civilista si Manresa ang liability daw kasi para sa damages dahil base dito sa provision ng batas na to mm -hmm. hindi to talaga premised sa pagpapabaya or negligence ng mm -hmm. may-ari ang ibig sabihin lamang ng batas ay kung ang isang tao ay gumuha ng choice siya ay nagdecide na mag-alaga kumuha ng isang hayop whether ito ay for entertainment or for some practical purpose katulad ng mga baka or mm -hmm. mga kalabaw na ginagamit sa pagsasaka o kahit uh -huh. na yung aso na for for guarding eh pananagutan niyan kahit na anong damage na the animal may cause applicable ito kahit na yung animal ay tame or wild kahit na gaano ka tame ang aso halimbawa sinasabi ngang may asal hayo pa rin ito na maaring mm -hmm. lumabas at anytime So, ayon sa Article 21.83, mawawalan lamang ng pananagutan ng may-ari kung ito ay dahil sa force majeure or dahil sa kasalanan nung nasaktan. Mm. So, kung nagkaroon ng earthquake, kaya nakakawala yung aso. Mm. O yung may-ari ng mga manok ang nagbukas ng kulungan, mm. di ba? Kaya nakakawala yung aso. Okay. Ito lamang ang mga pagkakataon na mawawala ng liability yung may-ari ng aso. Mm. Kahit na ito ay nakakulungpaw, nakatale, animals, kasi hindi naman pwedeng sabihin. Lagi naman yun ang excuse, eh tinali ko, di ba? Mm -hmm. When yung mga hayop kasi palagi naman naghahanap ng paraan para makapag-escape. So between yung innocent na miyembro po ng ating mga komunidad at yung nagdesisyon na magkaroon at mag-alaga ng isang hayop, eh sa ilalim ng bata, sinasabi na between the innocent members, eh yung taong meron dapat na possession or yung mm -hmm. dapat na nag-aalaga sa hayop na yan ang managot. Ito halimbawa, paano kung nangagat yung isang aso, meron ba sa batas na dapat itulong na ibigay nung uh, nung may-ari doon sa nakagat ng aso? Well, yun naman yung papasok naman siya yung um, general natin mm -hmm. on um, on negligence mm -hmm. or liability. Well, of course, yung liability for damages, lahat na kinakailangan as a result of the incident, ang liability dito ay hindi lamang limitado sa actual damages. Mm -hmm. halimbawa yung pagpapagamot, ba? Diba? kasama na dito yung moral damages arising from pain and suffering at iba pang mga moral damages no of course kung kinakailangan ng surgery or hospitalization obligation po talaga to ng may-ari ng aso mm -hmm. at kung ayaw kayong bayaran ng may-ari may dagdag na liability yan sa ilalim ng Republic Act 9482 otherwise known as the Anti-Rabies Act of 2007 na kung saan meron ding Ooh. penalty if a fine amounting to 25,000 pesos sa mga pet owners who refuse to have their dog placed under observation or do not shoulder the medical expenses of a person bitten by a dog. Alam naman natin, pag nakagat kayo mm. ng aso, eh, kailangan o observahan. At mahal di ba? yun ah, yung anti-rabies, uh, di ba, pag nakagat ka? Tapos, Oo, oh, oh. oh. buti na lang, hindi na lang kasing dami ng dati. Pero, mm -hmm. considerable pa rin ang yes, expense. Yes. Although, of course, pwede kayo magpunta sa LGU ninyo kasi meron silang provision yes. for dun sa mga na, ano, ng mga hayop. So, isa lang pong reminder sa mga nagmamayari ng isang hayop, Whether aso, pusa, tigre. Meron kasi nag-alaga yes. ng tigre. Oh, Isang malaking responsibility po itong kaso, ito po yung tinatawag nating liability without fault. Basta aso po ninyo ang nakasakit o gumawa ng damage sa ibang tao, kayo po ang responsible para ka. Yes, tiyan. dahil hindi pwedeng kasuhan ng alagang hayop, kayo ang kakasuhan. Maraming salamat, Atty. <laughs> Kathy. <kayo>, at <laughs> <coffee. laughs> magandang magandang umaga.